Lakat doon. Hey yo, we are live here at the shooting of my own video, yo. SYK unit together with Zymeth. Yo, come on, this is T-Bone, yo, in the house, yo. Hey yo, that's T-Bone in the house, buntag from Iloilo, yeah. From Iloilo. And me, yo, and myself, Konyo boy, doing my own thing, yo. SYK unit, Sayuki clan in the house, yo. Hey, what's up, we're going to get the key. Fuck your mouth, though. Yeah, here we go. Let me ipit ako. Play. Hey yo, what's up, baby? And we are live, yo. We're gonna do some freestyle move, yo. Ari kami subong diri ka shooting. Wala madi may gaagi sa suba nga pating. Gani yo pamati ang akong freestyle. Yari naman di si Zymeth, ya ma wild. Oh, dali lang maagi ang motor. Ang motor ara nagapadulong ang motor. Oh, gani kamo duwa ya maipit. Si Zymeth ya mabanat meg. Hala, garagit net, yo, what's up, come on, ya. Bago lang kami tapos video, kaya rin na kami subong kapakadodig to sa Amon Zone 3. Honda Calumpang, yo, represent. Ara na nakapula nga magabirada. Bulos na di sa akon, come on, cheer. Yeah. Switch up the video. Wala ako subong nga, ipapoga. Kaya akong mapasubong nga ka, buga. Yo, makinig lang sa mga salita, akin na bubura. Pagka kami na puli sa may kalumpang. Dito kami makatoko jeepe, motor jeepe. Asus mo siya kuno Bulay, oh. Ano pagidiyam ako sa imo, ya bulog. Ganiya pamatiin na. Ari na ipakita ang poster ni Jam Baronda. Kuhaan na, dali sa isang eleksyon. Buong kami galakat-lakat na. Yo, diri sa may inyo matitaan nga dawal akitiga agi gwapa. Vertical inong nga lugar. Kami subong ni diri ga plastar. Ako mabitbit nga sigarilyo. Makita ni Abilino patay gid ko. Gani pamati ang amon nga style kay subong wala di ang idol niya nga si Crazy Kyle. Gani hindi ko na saya idol. Kayang idol ko yaga kaon sa tubol. Gani no. Yo, what's up sa Yuki Clan? SYK unit. Yo, peace yo. Here we go, nigga. Con your boy first. T-Bone, sikat, Zymeth. Yeah.